Akbar, Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa mga oras pong ito, mga kapatid, sa pananampalatay at mga kababayan, atin pong tag-usapan ang patungkol sa mga mahalagang saligan ng Tauhid, al ibadah o kaya ang pagbubukod tangi sa Allah Subhanahu Wa Taala sa gawain ng kanyang mga alipin. Mga kapatid at mga kababayan, ang anumang gawaing na ng Islam, ito po ay matatawag na ibada. Kung ito ay isinagawa ng isang tao, alang-alang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ito po ay matatawag na tauhid. Samantala kung ito naman ay ginawa para sa iba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala, ito naman po ay matatawag na shirk o pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsamba. O kaya ang pagturing sa iba bilang katunggali ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa karapatan na siya lamang ang dapat sambahin. Sinabi po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, "Wa bidullah la wa tusyriku bihi shay'a, wa bil walidayni ihsana, wa bil qurba wal yatama wal masakin kurba, wal jari dil qurba wal jari junubi was sahib bil jam' wa ibnis sabili wa ma malakat aymanukum, innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakura." Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sambahin ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala at huwag kayong magtambal ng kahit na ano paman. Maging mabuti sa inyong dalawang magulang at ganun din sa inyong mga kamag-anak, sa mga ulila at sa mga mahihirap at sa mga malalapit at malalayong mga kapitbahay at ganun din maging mabuti sa inyong kasama sa inyong tabi at ganun din sa mga naantalang mandalakbay at ganun din sa mga aliping hawak ng inyong kanang kamay tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay eh hindi siya nagmamahal sa sino mapagmataas at mayabang. Sa ibang talata mga kapatid, sa pananampalataya at mga kababayan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّا إِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَكُلَّهُمَا أُفْ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَكُلَّهُمَا kaulan terima Ibig sabihin ng talatang ito sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at itinakda ng iyong Panginoon na wala kayong sasambahin maliban lamang sa Kanya at, at maging mabuti sa inyong mga magulang at kung kasama mo sila sa pagtanda nila ang isa man sa kanilang dalawa o kaya dalawa sila ay huwag kang magbitaw ng masamang salita o kaya pagalitan sila bagkus magsalita lamang sa kanilang dalawa ng magagandang pananalita Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ibang talata Alif Lam Ra tilka ayatul kitabi wa qur'anim mubin alif lam ra. ito ang mga talata ng aklat at Quran na malinaw. Mga kapatid at mga kababayan, ilan sa mga halimbawa ng ibada o pagsamba ay ang tinatawag nating dua o kaya personal na kahilingan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganon din yung al-khawf o yung pagkatakot at tinatawag din nating pagsamba o ibada ang ritual na pagkatay. At ganun din yung pamamanata. Lahat po ito ay matatawag na ibada o pagsamba. Maliban na lamang kung ito ay itutuon sa iba, maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa ganitong kalagayan, ay hindi na po siya matatawag na ibada, kundi ito ay maituturing ng shirk. Marami marami salamat. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. assalamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.